Kabaybayin ng mga photographer. Galing mo kami. Ibot mo ang dalawang bata. Ibot na mo ang dalawang bata. Lagay mo yung jacket mo. Ang init-init, nagja-jacket. Na-immune nga siya, strong. Oh, sige, magkanta na. Happy birthday. Happy birthday, happy. Ma, yung uniform, yung soon to be uniform niya, ginagawa niya ng pambahay. Lang ate. Happy. Sige, one. Dito ka. Ay, si Tago. Dito ka. Kadam sa ate nga. Kanta na. 1, 2, 3. Happy birthday. Picture. Kaya huwag ba siya nga? Ready na ba ang birthday girl? Nag-posing na. ba? Hindi ka picture. Orte mo siya nga. Dali na. Dali ba? Kaya picture si Kuni. Bilisan mo. Si Lia. Buisit nga. Bilisan mo kay ipa-frame ra ba ni? Gusto mo na parang ayaw ka magkapit. Wala na. Balik ka mga virgin. Ninyo, alam na ba? Hawakan mo naman yung isa. Smile dyan ninyo. Happy birthday. Dayang man. Orte mo siya sa iluwan. Na, pinagalitan ka pa sa photographer. Sige. Uy, dali na ba? Nagulat. Ano may Oh, magutom blow na? na. Blow na, Bella. 1, 2. Blow your candle, Bella. Happy birthday. Kanta mo, kanta. Sabi ka, hindi masaya. Kanta. Happy birthday. Happy birthday. Uy, mali ka mo mga katulong ni Bella. Kaya nga. Kay kapili ninyo. Kapili. Kamaitim ninyo si Bella. Maputi. Blow na, blow, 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 blow. Blow siya. Ala, nakiki-birthday. Blow na. 1, 2, 3, blow. Ayaw. Happy birthday. Ulit. Blow candle. Ay, ang kamay ah. Tuna, wala na. Tuna. Hindi na alam dyan na sa mukha yung katawan niya. Yay! Hugasan mo dun. Okay. Oh, pag-pray na mo. Okay na ba yun? Thank you, Lord, for the blessing. Mag-pray tayo. Lord, thank you for the blessings. Thank you for the healthy Isabella. And salamat po sa pagkain na binili niyo po. Masaya po kami kasi buo kami. At yung isa dyan, mahapi. Hindi buo. Kasi lilipasan ka. Ang natin mag-pray. Charot lang, Lord. Birthday. Sumanggay, nag-ampo na ka, magcharot pa ka. Yung nakadalawa ka na, pero pa-virgin. Lord, thank you for the blessings. Thank you for the food. Thank you for the blessings. Yung nakadalawa ka na, pero pa-virgin ka pa.